Boss, wala ba sa kilo sa dyan, no? So 140 po ang per kilo ng bangus dagupan, no? Morning po. So dito naman po ay may mga paninda rin pong mga manok, no? Dalawa na lang pakpak. Yan po yung mga presyon po na nakikita po natin na nakalatag po. So ang atay balon-balunan po ay 140, ang pakpak 130 at ang backbone ay 100 pesos po ang kada plastic. So ang mga mangga po dito ay pinagkakaguluhan po ng ating mga kababayan po. Ano ba kato? Oh, good morning, good morning. Ang espada po dito, ang kada per kilo po ay 150. So ang galunggong po 120 po ang per kilo. Yung isang piraso ba niyan, may isang kilo? Wala. Dalawa. Dalawa, meron tatlo. Dalawa. So murang-mura po dito yung labahita, no? 100 lang po ang per kilo. Ay, walang malakain guys. Malakain sa Malabon. Okay. Shout out sa'yo, idol. Mas magkano tulingan? 100 kilo. So dito po 100 po per kilo ng tulingan, no? Maganda po ng tulingan. 100 lang po ang per kilo po niyan. Ito naman po ay meron pong dalagang bukid sa halagang 120 po ang per kilo. Eh magkano, hipon? So 320 po ang per kilo ng hipon, no? Ayan, 320 ate. 320 po ang per kilo po ng hipon. Dito sa ano mo? Rabbit fish. Ha? 100. So 100 po yung rabbit fish. Sa Maral. Sa Maral. Boss, ang dami mong ano natanggalan ng hasang. O maraming order. Boss, magkano yung hipon mo? So dito po may 400 po ang per kilo, no? Malalaki pong mga hipon. Jumbo size po. So dito naman po ay may mga tilapiyang Batangas, no? Magkano ang per kilo? 90 na lang. So 90 pesos po ang per kilo ng tilapiyang Batangas, no? Magkano yung lapu-lapu? 150 na lang. Oh, so 150 po ang per kilo ng lapu-lapu. So ang labahita po dito, no, tumpukan din po ang labanan. Yan, 140 po ang per kilo. So ang mga presyon po dito ng bangus, no, ayan may mga tag price po. At ang galunggong, no, tulingan, may mga presyo na po talagang mga nakalagay. Boss, ba ano lang Yeah. So ang laki po dito ng maya-maya, oh. May talakitok, may maya-maya, may chabeta. So magkano itong maya-maya? Laki. 250 na lang dito. So 250 po yung itong kalaki pong maya-maya ng sariwa po, tsaka yung mga talakitok, oh. Grabe po yung laki, no? Tsaka may pugita rin po dito, oh. Malambot lang. So 200 po ang per kilo dito ng pugita. Tumpok-tumpok po ang mga isda po dito. Yeah, mura na to. Ayan, oh, may chabeta po rito. Ayan, oh, ito po yung May chabeta, oh. sniper. 100 pesos ang tumpukan po talaga dito sa Malabon Fish Market. At ang dalawang piraso ay 150, oh. Maling. Hindi ka na mamamali. Bumili ka lang ng maling, no? So 80 rin po ang per kilo ng tilapia, no? Ang lalaki, talagang masarap iihaw dito, no? So good morning po sa ating lahat at isang mapagpalang umaga po, no? So nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market upang mag-update po muli ng mga panibagong presyohan na nagaganap po dito sa Malabon Fish Market. So ganyang kadami po ang tao, no? Dagsa po ang mamimili po natin ngayon dito sa Malabon Fish Market.
talagang tinatangkilik po nila ang mga murang presyuhan dito sa Malabon. So talagang ang ating mga kababayan ay naghahanap ng mga ulam na mas makakamura po talaga dito sa Malabon Fish Market. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na mag-iikot dito sa Malabon upang i-update ang ating mga kababayan na naghahanap po ng mga murang presyuhan. So tara, let's go! Alimansan kuya, 50 lang. Bayad sa akin mamaya. Oh, good morning, sir. Good morning. Boss, wala ba sa kilo sa dyan, no? So 140 po ang per kilo ng bangus dagupan, no? Puro, dagupan. Murang-mura Hindi, po wala pa sa kilo, ang Mi, oh. bangus, oh. Wala ba sa kilo yan? Boss, thank you. Wala ba sa kilo yan? Galunggong! Hindi ba sa kilo na yan? Boss, galunggong! One neck. Hindi pa pwede tayo magdala sa digital. Mataba, oh. One neck. Boss! Good morning. Kahapon yung sabi mo ah. Oo nga eh. Galunggong! So dito po ang per kilo po ng tilapia Batangas ay 80 pesos po, no? 2 kilo mo na kasi. So mura pa rin po ang mga isda po dito sa Malabon Fish Market. Sa mga presyon po ay sulit na sulit po at panalong-panalo po talaga, no? Ang galunggong po doon ay 50 pesos at 100 pesos po ang tumpukan at ang mga tilapiyang Batangas po ay 80 pesos po ang kada per kilo. Good morning po. So dito naman po ay may mga paninda rin pong mga manok, no? Dalawa na lang pakpak. Yan po yung mga presyon po na nakikita po natin na nakalatag po. So ang atay balon-balunan po ay 140, ang pakpak 130 at ang backbone ay 100 pesos po ang kada plastic. Ito, walang tubig. Naku, Te, salamat. Oh, hindi. Nakapla. So sa mga oras na to, no, dagsang-dagsa po ang ating mga mamimili po dito sa Malabon Fish Market. Talagang naghahanap po ng mga murang presyuhan na kanilang iuulam sa hapagkainan. So sa mga prutasan po, no, ang mga mangga po dito, ang kalahating kilo po ay 35 pesos. Tamay? So, ang mga mangga po dito ay pinagkakaguluhan po ng ating mga kababayan po. Ano, Bernardo? Oh, good morning, good morning. Kita ko sa'yo, Bernardo. Yan po yung mga kababayan po natin na namimili po ng mangga dito, no, sa Malabon Fish Market.
tawilis po dito, no? 100 pesos po ang per kilo. Ang lalaki po. Sariwang-sariwa po na tawilis. Kano yan? Kwenta lang natin. Marami na po yan. Pili ka natin, pare-parehas maganda yan. Pare-parehas din ang dugo. Good morning. So, ang espada po dito, ang kada per kilo po ay 150. So, ang galunggong po, 120 po ang per kilo. Yung isang piraso ba niyan, may isang kilo? Wala. Dalawa. Dalawa, meron tatlo. Dalawa. May isang kulang pa. Ito, bukaw. Ayan. Kahapon nandito. Hindi yung si ano. Yung nagtinda ng galunggong. Hindi siya nagtinda yung lalaki. Anak ko, ang aga naman. Alright, so ganyan pong karami ang dumayo po dito sa Malabon Fish Market, no? Dagsa po ang ating mga kababayan po dito. Hindi ko alam. Kunti na tao ngayon. Jackpot na naman mga itik. Jackpot ba? Jackpot, wala tao. So murang-mura po dito yung labahita, no? 100 lang po ang per kilo. Ay, unang muna kayo guys. Tara kayo sa Malabon. Okay. Shout out sa'yo, idol. Boss, magkano tulingan? 100 kilo. So dito po 100 po per kilo ng tulingan, no? Maganda po ng tulingan. 100 lang po ang per kilo po niyan. So dito naman po ay meron pong dalagang bukid sa halagang 120 po ang per kilo. So murang-mura
mura pa rin po ang ating mga isda dito, no? Ang update po talaga natin talagang sobrang mura ng presyohan ng isda. Magkano, hipon? So, 320 po ang per kilo ng hipon, no? Ayan, 320 ate. 320 po ang per kilo po ng hipon. Baka natin. Dito sa ano mo? Rabbit fish. 100. Ha? 100. So, 100 po yung rabbit fish. Sa Maral. Sa Maral. So, ang dami pong mamimili po ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Talaga naghahanap sila at makamura po ng mga bibilhin dito sa Malabon Fish Market. Amos, ito na lang dyan sa kilo. Boss, ang dami mong ano natanggalan ng hasang. O, maraming order. Alright, so ganyang kadagsa po ang ating mga mamimili po na dumayo po dito sa Malabon Fish Market, no, upang mamili po ng kanilang mga iuulam dahil sa mga murang presyohan po na nagaganap po dito sa Malabon Fish Market. So iikot tayo dito sa may bandang dulo upang makita po natin ang kanilang mga presyohan na murang-mura po ninyo mabibili dito sa Malabon Fish Market. Alin po, dalawa, 150, may price po. Oh, 80 lang kilo yun, 80 kilo. Kala isang daan. So marami pa rin po mga tumpukan dito na ibinebenta po na galunggong, no? Yan po, ang tumpukan po niyan ay 100 pesos po. Mami, iwain naman natin yung mga mami. Ang gaganda po ng ating mga tumpukan na isda, no? Good morning, good morning. Tulungin dinaya. Sir, lumasa isang lang. So, tag-isandaan po yung alimasag, no? Ang tumpukan po, no? Yung papakol mo, ang ganda. Panginihaw. Eh talaga. Ano yun? Kulang-kulang 2 kilo. May uwi nga. Ang dami. Panginihaw, no? Pulutan. Lahat. Panalo-panalo. Pakasap 7 kilo ata. 7 kilo, no? Pulutan ko lang lahat yun. 100 pesos yan, ang tumpukan. Oo. Kulang-kulang 2 kilo. So, murang-mura po yung papakol po dito, no? Sa halagang 100 pesos. Mayroon ka ng pang-inihaw, no? Paano ba siguro yan? Tapos, thank you. Good morning. Boss, magkano yung hipon mo? So dito po may 400 po ang per kilo, no? Malalaki pong mga hipon. Jumbo size po. Malalaki, 10 gram. 39 grams. So murang-mura pa rin po ang ating mga hipon dito sa Malabon Fish Market. So dito naman po ay may mga tilapia Batangas, no? Magkano ang per kilo? 90 na lang. So 90 pesos po ang per kilo ng tilapiyang Batangas, no? Boss, thank you. Ko talaga. Siyempre, sabi mo nga, nung nakita tayo doon, sabi mo si Reno. Hindi mo makita yung page ko? Boss Lando Explorer sa YouTube channel. Oo, Boss Lando Explorer. Akala ko nga nandoon kayo eh.
Oo. Walang tao eh. Ano ako eh. So dito po ang tumpukan po ay 100 pesos po ang matambakan. No, may tinda rin pong kalaso, 100 pesos din po yan. 100. Saan ka lahat ng level? Dadalawa rin. Oh. Saan daw? Picture mo na. Punta ka sa YouTube. Sa YouTube makikita mo. Talagang sanda mo pag dalawang araw na. Oo, talagang panalo talaga sa mga isda sa Malabon. Oh. So may mga lapo-lapo rin po dito, no? Ang kanilang mga binebenta po dito isda, dorado, sniper. So yan po mga magagandang isda po natin dito sa Malabon Fish Market. Magkano yung lapo-lapo? 150 na lang. Oh, so 150 po ang per kilo ng lapo-lapo. Sanda wala sa dalawang. So ang tumpukan po dito ng Dalagang Bukid, no? 100 pesos po. So mga tumpukan po ay nagkakahalaga ng 100 piso po dito sa may bandang dulo, no? Dagdag po ang tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. So papasok po yung truck, no? Kaya umatras po tayo. So, ang dami pong kababayan po natin na nag-iikot dito sa Malabon Fish Market dahil sa mga murang presyohan na nakikita po natin sa kanilang mga ibinebentang isda. Yung mga isda po nila ay may mga tag price na po talaga na nakalagay, na pwede pa rin po kayong tumawad kung tatawad po kayo, at binibigay naman din po nila ang mga kanilang mga presyo ng isda. Walang maganda. Ha? Walang ano? Morning. So ang lapo-lapo po dito ay kalahating kilo, 75 pesos. So ang loro po, no, ang isang loro ay 100 pesos po ang tumpukan, no. So yan po, may mga presyo po, no, yung kanilang paninda dito sa Malabon Fish Market. So ang labahita po dito, no, tumpukan din po ang labanan. Yan, 140 po ang per kilo. Pre, susunod na, pagpunta mo rito, naka-kotse ka na. Nung unang punta mo rito, yung helmet mo, hindi ba kilala eh. Susunod niya, naka-kotse ka So na. ang mga presyon po dito ng bangus, no, ayan, may mga tag price po. At ang galunggong, no, tulingan, may mga presyo na po talagang mga nakalagay. Laban ka, ayaw mo na. Kaya nasakan mo muna, hindi mo mapapayasasan. Dalawa? Boss, pa ano lang Yeah. So ang laki po dito ng maya-maya, oh. May talakitok, may maya-maya, may chabeta.
So magkano maya-maya? Laki. 250 na lang dito. So 250 po yung ganitong kalaki pong maya-maya ng sariwa po, tsaka yung mga talakito ko. Grabe po yung laki, no? Tsaka may pugita rin po dito. Oh. Malambot lang din. So 200 po ang per kilo dito ng pugita. Ang tumpukan po dito ng dalagang bukid ay 100 pesos. Anong page yan? Anong page? Boss Lando Explorer. Boss Lando. Pampanga ka, Pampanga. Pampanga ka. So yan po yung mga binibenta po nilang isda rito, no? Oh, tumpok-tumpok lang. Tumpok-tumpok po ang mga isda po dito. Yeah, mura na to. Ayan o, may chabeta po rito. Ayan o, yan po yung May chabeta. Oh. sniper. 100 pesos ang tumpukan po talaga dito sa Malabon Fish Market at dagsang-dagsa po, no? Pati rin po yung mga kababayan po natin dito ay dagsang-dagsa po upang mamili po ng kanilang mga iuulam. Dalagang bukid. Longgong. Sandaan lang kumpong. Ang klaseng isda. So ang galunggong din po dito ay 100 po ang kada tumpok. So dito po sa Malabon Fish Market, no? So dagsang-dagsa po ang ating mga kababayan na naghahanap po ng mga murang presyohan po ng mga isda o iba't ibang klaseng laman dagat po, no? Talagang sulit at makakatipid ka dito sa Malabon Fish Market dahil nga sa murang presyohan ng kanilang mga binebenta po dito na isda. So dito po ay may nagbebenta rin po dito ng maling, no? Ang 2 piraso ay 150, oh. Maling. Hindi ka na mamamali, bumili ka lang ng maling, no? Iyan pa po yan. 150 po, 2 piraso na po yan. So first time po nilang magbenta rito, no? Dahil nga sa lagi po tayo nagbablog dito sa Malabon Fish Market. Ngayon ko lang din po sila nakita rito, no? Talagang ibinebenta po nila ng 2 po, 150. Salamat po. Sige po. So ang bangus po dito ay 140 po ang per kilo. Yung tilapiyang Batangas ay paubos na. No, dito tayo bumili ng tilapiyang Batangas dahil nga mura po yung kanilang binebenta, no? Kahapon ay 80 pesos lang po ang per kilo, no? So ang mga tumpukan po dito ay halagang 100 pesos po. Ang mga gulyasan, lapu-lapu at matambaka, oh. Ay, tumana. Marami pa. Marami pa. Marami pa, te. So 80 rin po ang per kilo ng tilapia, no? Ang lalaki, talagang masarap iihaw dito, no? Carla ba po, bahay? So sa mga oras na ito, no, yung mga kababayan po natin na naghahanap po talaga na mga murang ulam, dito po ay sapat na sapat at tipid na tipid po kayo dito sa Malabon Fish Market. Sa mga kababayan po natin na gusto pa rin po pumunta rito at makilala itong Malabon Fish Market, talagang dito ay marami kayong mabibili na murang presyohan ng mga seafood. So ganyang karami po ang dumagsa at dumayo po sa ating Malabon Fish Market sa tulong na rin po ng ating mga vlogger po na pupunta po rito, no? So ang ating kaibigan po talagang busy talaga sa pagtatanggal ng kaliskis. Medyo mas maganda yung tilapia natin, idol. Gawa ng maganda rin ang presyo. 80 po ang per kilo. So malalaki po yung tilapia niya ngayon na Batangas. So shout out sa iyo, Jerry. Nasaan ka na? Hindi na kita makita dito sa Malabon Fish Market. No? Hindi tayo makapag-shout out eh. Kailangan ka namin dito sa Malabon Fish Market. Ang yung mga labahin diyan, iwanan mo muna at tayo mag-enjoy dito sa Malabon, no? Dahil sa mga presyuhan na nakikita at nagaganap po ngayon dito sa Malabon Fish Market. So, shout out nga po pala kay Bet Madayag.
kay Bundok TV, kay Pelong na masipag na mag-vlog dyan po sa Bulungan, Paranaque, no? Tsaka kay Bundok TV na kaibigan po natin na lagi po nasa Burautan. So salamat sa mga pagbabahagi ninyo ng content dahil sa nalalaman po ng ating mga kababayan kung ano po yung pinapakita natin na talagang pinupuntahan po at subok na po talaga. So sa mga OFW po, shout out din po sa inyo na lagi po kayo mag-iingat dyan sa ibang bansa dahil nga alam namin ng inyong paghahanap buhay ay para din po sa pamilya. So hanggang dito na lang po. Ito po si Boss Lando Explorer na mag-a-update po dito sa Malabon Fish Market ng mga presyuhan ng isda o mga seafood dito. So hanggang dito na lang po muli. Ito po si Boss Lando Explorer. Ingat po lahat. Enjoy and be safe po. Salamat po. Bye-bye.